Ako si Lina. Nakatira sa isang liblib na baryong nasasakupan ng Kabisayaan. Isang liblib na lugar na nasa paanan na halos ng bundok. Isang baryong hindi abot ng signal ng cellphone. Walang kuryente, maliban kung may generator ang kapitbahay. At ang tanging aliwan ay ang kwento ng matatanda at ang mga bulong-bulungan sa gabi. Lumaki akong sanay sa hirap. Mula sa pagkabata, kabisado ko na ang mga daan papunta sa bukid, sa gubat at sa ilog. Lalo na ang ilog. Doon ako madalas nagpapalipas ng init ng tanghali. Naliligo, naguhugas ng damit, o kung minsan ay tahimik lang na nanunood ng agos ng tubig habang malalim ang pag-iisip. At sa ilog na iyon una kong natagpuan ang lalaking magpapabago ng takbo ng buhay ko. Hindi ko alam kung ano ang pangalan niya noon. Basta ang alam ko, hindi siya taga rito. Ang balat niya ay maputi, pero hindi mapusyaw. Tila ba kinulayan ng araw. Sakto lang sa haba ang buhok niyang kulay itim. Na para bang laging basa, parang kakatapos lang maligo. Ang mga mata niya'y hindi ko malilimutan. Kulay berde. Hindi yung berde na parang mata ng Amerikano, kundi yung berde na parang dahon ng bagong usbong na punong kahoy. Matipuno at makisig ang pangangatawan niya. Malapad ang balikat, matigas ang dibdib, at halatang batak sa trabaho o sanay sa paggalaw. Ang mga braso niya ay may mga muscle na bahagyang bumabakat. Hindi sobra, pero sapat para mapansin mo ang lakas niya. Tuwid ang kanyang tindig at ang mga hita't binti niya ay matitikas. Para bang sanay maglakad sa bundok o tumakbo sa gubat ng walang kapaguran. Kahit simple ang ayos niya, may dating siya na hindi mo basta-basta makakalimutan. Ang ganda mo pala sa malapitan. Rinig kong wika niya, napataas naman ang isa kong kilay. Hindi ako nakikipag-usap sa hindi kilala. Masungit kong sabi sa kanya, nang unang beses niya akong lapitan at nginitian habang naglalaba ako ng kumot sa batuhan. Mag-isa lang ako ng mga sandaling iyon dahil hindi ako sinamahan ng matalik kong kaibigan. Abala umano ito sa ginagawa niya sa bahay. Hindi mo ko kailangang kilalanin, pero kilala na kita. Sagot niya. Napakunot ang noo ko. Ha? Ayos ka lang ba? Tagasan ka naman? Pataray na tanong ko. Dito lang, sa kabilang gilid ng gubat, malapit sa ugat ng matandang punong balete. Sagot niya. Na para bang baliwala lang sa kanya ang pagtataray ko. Umihip ang malamig na hangin nang marinig ko iyon. Doon kasi, walang taong naglalakas loob na tumira. Sabi ng matatanda, iyon daw ang tirahan ng mga engkanto. Nakatingin pa rin siya sa akin, parang hindi natitinag. Napalunok ako, hindi dahil sa takot, kundi sa kakaibang lamig na dumaan sa katawan ko. Wala akong maramdaman na panganib, pero may kung anong hindi maipaliwanag na presensya sa paligid. Hindi ako naniniwala sa mga engkanto. Panakot lang yan sa mga bata. Sabi ko. Ngumiti lang naman siya. Tahimik, malambing, hindi nang aasar, kundi parang naaaliw pa. Hindi mo naman kailangang maniwala. Sabi niya. Pero lagi kitang pinagmamasdan tuwing naliligo ka rito sa ilog. Napaatras ako kaunti. Ha? Binubusohan mo ko? May panlalaking mga matang tanong ko. Hindi hindi ako ganun. Pinagmamasdan lang kita, hindi sa katawan, kundi sa kung paano ka ngumiti sa sarili mong mga iniisip, sa kung
paanong hinahawakan mo ang tubig, kung paanong kinakausap mo ang sarili mo kapag akala mo walang ibang tao. Maagap na tugon at paliwanag niya. Hindi ko alam kung matutuwa ako o maiinis. Pero sa halip na magsalita, tinignan ko lang siya. Yun bang tingin na may pagbabanta? Nakatayo lang siya sa malaking bato sa tabi ng ilog. Tila hindi nababasa kahit basang-basa ang paligid. Wala siyang dalang gamit. Walang tsinelas. Ang suot niya'y simpleng kamiseta at pantalon lang. Pero parang hindi kupas. Parang bagong-bago pa. Kahit luma na, ang estilo. Ano bang pangalan mo? Tanong ko. Wala akong pangalan na maiintindihan mo. Pero kung gusto mong tawagin ako sa isang pangalan, tawagin mo na lang akong Liro. Sagot niya. Napakunot noon na naman ako. Liro? Magaan sa bibig. Parang himig ng tubig. Tiyak kong hindi iyon ang totoo niyang pangalan. Pero parang bagay naman sa kanya. May kung anong tunog ng kalikasan ang pangalang yon. Simula noon, bumabalik ako araw-araw sa ilog. Hindi dahil sa kailangan kong maglaba, kundi dahil umaasa akong andun siya. At madalas nga, andun nga siya. Para bang naghihintay. Nakaupo sa bato. Tila walang ibang ginagawa, kundi bantayan ang agos ng ilog. Anong ginagawa mo kapag wala ako? Tanong ko nang minsang sinamahan niya ako manguha ng bayabas. Wala, nakikinig lang sa kwento ng hangin. Tinitignan ang pagbabago ng ulap. Minsan, sumusunod ako sa mga ibon. Napangiti ako. Para kang sira. Baka nga. Pero sa mundo namin, normal lang yun. Minsan, sa tuwing naglalakad kami papunta sa gubat, hindi siya lumalakad sa mismong daan. Lagi siyang lumilihis, umiiwas sa mga punso, sa mga punong may sugat, sa mga batong may samyo. Sabi niya, may mga daan sa gubat na hindi nakikita ng mga tao. Bakit mo ako pinupuntahan? Tanong ko sa kanya isang hapon, habang kami ay nakaupo sa ilalim ng puno ng mangga. Dahil ikaw lang ang nakakakita sa akin ng buo. Hindi ko agad naintindihan kung ano ang ibig niyang sabihin. Pero sa mga sumunod na buwan, unti-unti kong nalaman ang ibig niyang sabihin. Hindi siya tao, hindi rin siya multo. Siya ay isang nilalang na nabubuhay sa pagitan ng mundo natin at ng kanilang mundo. Isang engkanto, isang tagapangalaga ng kalikasan, isang anino sa gilid ng mga panaginip. Pero sa kabila nun, minahal ko siya. Hindi ko alam kung kailan nagsimula o paano nangyari. Basta isang araw, napansin ko na lang. Inaabangan ko ng umaga. Hindi dahil sa araw, kundi dahil baka nandun siya. Naghahanap ako ng dahilan para makalabas palagi. Para makapunta sa ilog, sa gubat, sa ilalim ng buwan. Dahil gusto ko siyang makita. At sa pagdaan ng mga araw, naramdaman kong minahal niya din ako. Hindi niya kailanman sinabi ng direkta. Sa bawat haplos ng kamay niya sa likod ng palad ko, sa bawat titig niya sa mata ko, sa bawat sandaling tahimik lang kaming magkatabi, doon ko nararamdaman. Tahimik, marahan, at totoo. Pero hindi kami pwedeng magtagal. Hindi ako bulag sa realidad. Ako'y isang simpleng babae na mula lang sa baryo. Anak ng magsasaka. Tagahugas ng plato, tagaigib ng tubig. At siya, isang nilalang ng kalikasan, ng dasal ng mga matatanda, ng himig ng hangin. Hindi siya nabubuhay tulad ko.
Hindi siya tumatanda, hindi siya nasasaktan gaya ng tao. Darating ang araw na kailangan kong umalis. Sabi niya isang gabi habang kami ay nakaupo sa batuhan sa may ilog. Bakit naman? Mahinang tanong ko sa kanya. Dahil mapapansin ng iba, ang mga tulad ko hindi pwedeng manatili ng matagal sa mundo niyo. Paulit-ulit kong iniisip ang sinabing iyon ni Liro. Sa loob ng mga sumunod na linggo, hindi iyon matanggal sa isipan ko. Parang pasakali sa isang kantang ayaw mong tapusin. Dahil alam mong pag natapos na, hindi mo na maririnig ulit. Kung ako na lang kaya ang umalis, sasama ako sa'yo. Tanong ko nang minsang tinutulungan niya akong mag-igib sa poso. Marahan siyang umiling. Hindi mo kakayanin. Iba ang mundo namin. Hindi mo pwedeng dalhin ang puso mong tao doon. Baka masira. Baka hindi ka na makabalik dito. Napahawak ako sa dibdib ko. Sa kaliwang bahagi kung nasaan ang puso ko. Para bang sinasabi niyang may hangganan ng pagmamahal ko. Na kahit anong lakas ng damdamin ko para sa kanya, mas matibay pa rin ang batas ng dalawang magkaibang mundo. Pero hindi ko siya kayang bitawan. Pinili kong itago ang relasyon namin. Sa baryo, mabibilis ang tsismis. Bawat galaw mo, may matang nakatuon sa'yo. Bawat kilos, may dilang handang ipagsabi sa iba. Kaya kahit gustuhin kong sumigaw sa mundo na mahal ko si Liro, tinitiis ko na lang. Sapat na yung magkasama kami sa gabi, sa ilalim ng buwan, sa gilid ng ilog. Sapat na yung nararamdaman kong hinahawakan niya ang kamay ko kahit hindi nakikita ng iba. Isang gabi, umuulan ng malakas. Nagising ako sa tunog ng mga patak sa bubong namin. Bumangon ako at parang may humihila sa akin palabas. Lumakad ako, walang payong, nakapaalang, papunta sa ilog. Nang makarating ako, ay nakita ko si Liro. Nandun siya, nakatayo sa ulan, nakatingin sa akin. Basang-basa ang buhok niya, pero ang katawan niya'y parang hindi naaapektuhan ng ulan. Lina, kailangan ko nang umalis. Mahinang sabi niya. Hindi, hindi pa ako handa, Liro. Pakiusap ko sa kanya. Hindi na ako ligtas dito. May mga mata nang nakatingin sa akin. Napansin na nila ako. Saka ko lang napagtanto na hindi lang pala ako ang nakakaramdam ng presensya niya. May mga hayop na hindi na lumalapit sa ilog. May mga matandang biglang nagkakasakit. May batang bigla na lang sumisigaw sa gabi. Lahat yon, palatandaan at alam kong nauugnay siya. Hindi ko alam kung kailan ako makakabalik o kung makakabalik pa man ako. Dagdag niya pa, bakas ang lungkot sa boses niya. Lumapit siya sa akin. Hinawakan ang muka ko gamit ang dalawang palad. Malamig ang mga kamay niya, pero nakakakalmang haplos. Gusto kong tandaan mo ko, hindi bilang engkanto, kundi bilang isang nilalang na minahal ka sa paraang kaya niya. Hindi ko na napigilan ang pagtulo ng luha ko. Hindi ko na siya pinigilan pa. Hinayaan kong yakapin niya ako. Huling yakap, huling halik, huling sandali sa pagitan ng dalawang mundo. Kinabukasan, wala na siya. Pagkalipas ng ilang taon, bumalik sa normal ang lahat. Tuluyan nang nawala ang mga kakaibang pangyayari sa baryo. Tumahimik ulit ang gabi. Ang mga hayop, bumalik na sa dati. Ako naman, natutong tanggapin na may mga pag-ibig na hindi kailangang ipagsigawan. May mga pagmamahalan
na hindi para sa lahat, hindi para sa kasal, hindi para sa mga anak, at higit sa lahat, hindi para sa simbahan. May mga pag-ibig talagang pumapasok, tumitira sandali, at muling naglalakad palayo, pero hindi siya tuluyang nawawala. Minsan, tuwing tag-araw, pag dumadalo yung malamig na hangin mula sa gubat, nararamdaman ko ang haplos niya sa bato ko. Tuwing nasa ilog ako at tahimik lang, may naririnig akong boses sa agos. Hindi malinaw, pero pamilyar. Tuwing tumitingin ako sa mga dahon ng puno ng balete, may aninong dumadaan. At minsan, sa panaginip, binibisita niya ako. Lina, bulong niya sa panaginip ko. Ilang taon na ang lumipas mula nang umalis si Liro. Nakatapos ako ng high school. Hindi na ako nakapagkolehiyo, pero natuto akong magbenta ng mga tinapa sa palengke ng bayan. Lumipat kami ng nanay ko sa isang mas malapit sa kalsada na bahay. Bayan pa rin, pero hindi na ganun kaliblib. Ang ilog, naiwan ko sa likod. Ngunit sa bawat basang sahig, sa bawat batong madulas, sa bawat patak ng ulan, naaalala ko siya. Hindi ako nag-asawa. Hindi dahil wala nang ibang umiibig sa akin. May ilang nanliligaw rin. Isang tricycle driver, isang guro, isang kasamang tendera. Pero tuwing papatagal na, tuwing mapapalapit na, parang may humaharang sa puso ko. Parang may boses na bumubulong. Hindi pa rin siya nawawala sa akin. Minsan, tinatanong ako ng aking ina. Abay, Lina, bakit wala ka pa ring asawa? Ang ganda mo pa rin, kahit may edad na. Ngumingiti lang ako. May mahal na kasi ako, Nay. Matagal na. Nasaan na siya? Wala na po. Wala na? Ano ang ibig mong sabihin? Patay na ba? Hindi po. Basta, wala siya rito. Ay nako, ikaw bata ka. Napag-iiwanan ka na. Lagpas ng edad mo sa kalendaryo. Ano ba bang hinihintay mo? Napakarami naman ang nanliligaw sa iyo eh. Mag-asawa ka na. Paano na lang pagtanda mo? Walang mag-aalaga sa iyo. Nay, hindi po basta-basta ang pagpasok sa pag-ibig. At malaking responsibilidad po ang sinasabi mo. Hindi na siya nagtanong pa. Baka naisip niyang na-trauma ako. Or baka iniisip niyang may hindi magandang nangyari sa nakaraan ko. Pero sa puso ko, buhay na buhay pa rin si Liro. Hindi sa laman, kundi sa alaala. Isang gabi ng tag-ulan, bumalik ako sa baryo namin. Napagpasyahan kong dumaan sa ilog. Kahit madilim, bitbit ko ang lumang gasera ni Itay at isang perasong tinapay sa bulsa. Wala naman akong inaasahan. Gusto ko lang makita kung andun pa ang bato kung saan kami madalas mag-usap. At nandun pa nga. Tahimik. Wala ni isang kuliglig sa paligid. Tanging lagaslas ng tubig at ihip ng malamig na hangin lang ang naririnig ko. Umupo ako sa batong iyon. Pumikit, huminga ng malalim. Kung nandyan ka pa, Liro, ayos lang ako. Wala akong galit. Wala akong hinanakit. Pero kung minsan, sana dalawin mo pa rin ako sa panaginip. Mahina akong sambit. Nagtagal pa ako ng ilang oras roon. Nakikiramdam sa buong paligid at nagbabalik tanaw sa mga alaala naming dalawa. Hindi naman ako umaasa. Nais ko lang balikan ang nakaraan naming dalawa bago ko pa ito tuluyang makalimutan. Bago maghating gabi
Umuwi na rin ako. Pero kinabukasan lang, paggising ko, may isang dahon ng balete sa gilid ng aking unan. Basa at may kakaibang amoy ito na parabang nababad sa tubig ng ilog. Mula noon, hindi na ako nagduda pa. Alam kong hindi pa rin tuluyang napuputol ang koneksyon naming dalawa ni Liro. Hindi siya bumabalik sa laman, pero andun siya. Ramdam kong nasa paligid ko siya. Sa mga pangyayaring tila simpleng aksidente, pero may di maipaliwanag na pakiramdam. May isang batang babae sa baryo namin. 5 taong gulang, anak ng kapitbahay namin. Isang araw, bigla siyang nagsalita habang nilalaro ang tubig sa tabo. Sabi niya, mahal ka pa rin daw niya. Ano yun? Sabi nung lalaki sa tabi ng ilog. Walang ibang tao roon maliban sa aming dalawa. Wala rin namang nagpakita. Pero napaiyak ako nang marinig ko yun. Hindi lahat ng pag-ibig ay kailangang matapos agad. Hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang makita ng iba. May mga puso talagang nagtagpo para lamang maramdaman ang isang sandali. 25 taon na ang lumipas. May edad na ako. At tama ang sinabi ng aking ina na paglipasan na nga ako ng panahon. Pero sa kabila nun, may sarili na akong maliit na tindahan. May mga pamangkin na. Ang buhok ko, may puti na sa gilid. Ang katawan ko, hindi na ganoon kabata. Pero isang araw, habang naglalakad ako pauwi mula sa palengke, biglang bumigat ang hangin. Kumulimlim ang kalangitan. At sa isang kisap mata, tila tumigil ang mundo. Sa harap ko, sa kanto ng daan papuntang gubat, may lalaking nakatayo. Matangkad, payapa ang muka, maputi ang balat, itim ang buhok, at ang mga mata, kulay berde pa rin. Hindi siya tumanda, hindi siya nagbago. Para bang hindi tumakbo ang oras sa mundo niya. Liro? Oo, ako nga. Akala ko hindi ka na babalik. Hindi ko alam kung papayagan akong bumalik. Pero pinilit kong humanap ng paraan. Pinakiusapan ko ang mga bantay. At ngayon, kahit ilang sandali lang, andito ako para lang makita ka muli. Hindi na kami nag-usap ng marami. Umupo kami sa tabing ilog. Gaya ng dati, tahimik lang, pinapanood ang tubig, pinapakinggan ng mga ibon. Kahit na marami na ang pinagbago ng katawan ko, ng itsura ko, ramdam ko at kitang-kita ko pa rin na hindi nagbago ang paningin sa akin ni Liro. Sa kanyang mga mata, nakikita ko ang dating Lina na minsang minahal at nakasama niya. Para bang nanumbalik saglit ang kabataan ko ng mga sandaling iyon. Magkahawa kaming dalawa. Ninanamnam ang bawat sandali na magkasama ulit kami. Makalipas ang mahabang panahon. Hindi ako magtatagal. Gusto ko lang sabihin sa'yo na kahit hindi tayo magkasamang dalawa, nasa paligid mo lang ako. Binabantayan at pinagmamasdan ka. Patawarin mo ako kung hindi man tayo magkasama. Sambit niya habang nakatanaw sa malayo. Puno ng lungkot ang mga mata niya. Hindi mo kailangan humingi ng tawad, Liro. Naiintindihan ko na nagmula tayo sa magkaibang mundo. Nakikita ko ang pader na namamagitan sa ating dalawa. Masaya na ako na nararamdaman kita. Maluhaluhang wika ko. Hindi ko man gustuhin. Pero ganun talaga ang buhay. Hindi lahat ng gusto mo, hindi lahat ng mahal mo, mapapasayo. Sa susunod na buhay, Lina, kung papayagan, ikaw ang hahanapin ko agad.
Ngumiti ako kahit may luha sa mga mata. At sa susunod na buhay, hindi na kita papakawalan pa. Bulong niya bago siya muling nawala. Nasapo ko na lang ang mukha ko at pilit na kinukuble ang mga luhang nag-uunahang tumulo sa mga mata ko. Hindi ko na siya muling nakita pa pagkatapos ng gabing yon. Parang panaginip lang. Wala akong pruweba. Wala akong litrato. Walang saksi. Pero sa puso ko, alam kong totoong nangyari yon. Hawak pa rin ang balat ko. Ang init ng huling haplos niya. At ang ilog. Lagi kong binabalik-balikan. Hindi para umasa, kundi para maalala. Sa kasalukuyan, mahina na ang tuhod ko. Malabo na ang mga mata. Pero tuwing nauupo ako sa labas ng bahay, habang niluluto ang kape sa kalan, dumadalaw pa rin ang alaala ni Liro. Minsan, may usok na umaakyat na tila hugis ng kanyang katawan. Minsan, ang hangin parang may dalang tinig. Minsan, ang batang apo ng kapitbahay bigla na lang may sinasabi sa akin. "Lola, sabi ni Kuya sa hangin, miss ka na raw niya." Tatawa lang naman ako at sinasabihang, "Sabihin mo, miss ko na rin siya." Hindi ko kailanman sinisi ang tadhana kung bakit kami nagkakilala, pero hindi kami pwedeng magtagal. Para sa akin, ang ilang buwang pagmamahalan na totoo ay mas mahalaga kesa sa dekadang kasama ang mali.